bayot salot. Para ba may 150? Wala 150. Basta marami ha. Check. Bang! Ay, ito mga bayuta. Ilang naong lubot kura. Kapay mga naong murag pato. Timbangan ka lang kay atong paliton. Pero pisyo doy, mahal ni siya. Baw-baw lang eh. Jun-jun! Isa ko ha, mag-isa ko. Wala kaya alas dire. Ay, di pa ako dinosaur. Ay, di pa ako bitin. Nakajud lang mga manaw sa mga bananambal. Ay, boss, ako nga walo nga ay mananambal rin. Dito sa Sentoratoy. Ha? Layo awar ba? Kung kuya gipangit sa bitin sa tintin. Sino na nasa dong? Kadyo mo sa nasa mga banyo. Kuya, ipa-jubal rin na subayot. Patay. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko. Yan, may ka na naiya sa ginawa. Yo mga kasiyaw! Maraming sila likod kaya wala niya sige matubangan! Shoutout ko ni Mark Anthony, Tinunga from Irasan, Leon Clint, Tinunga from Bulacan, ug sa Makapanas, Pangili. Shoutout ko! Christopher Cobel og Israel Moreno nga taga Tambo. Shoutout! Shoutout ko! Shoutout ko! Lobster, Zik TV watching from Saudi. Daphne Rose Argos watching from Saudi. Salamat sa support. Boy Danila Position, Jovi Kia. Yo, shoutout po sa taga-Tambo na si Uncle Mario. Yung kabalo siya nga apelido og ni Ate Emily Abangan og ni Emily Abangan og shout out po ni Jake Bahian Pakalan na taga Bara, Dipolog City. Shout out po ni Dixie Buhol Family. Let's do it na. Shout out po ni Kan Franski Saryaw nga og ni Sigubang Vlog. Salamat sa imong pagsuporta namo. O Jinli siyan, taga Ruas pero nani sa karon sa Manila. Gulab daw ni ani nila phone ngayon. Bukak TV gaw, shout out gaw. So, yo! Salamat na. So, namin nalimtan. So, shout out nimo. Froilan, Lucindo, Patling, Isod kayo mong ngalan. Sige. Shoutout sa ni Elvis Noot ug family nga ayang ginikanan nga si Yumatoyo. Shoutout yo. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so pretty.